Ang susunod na palabas na ating masasaksihan ay mula sa banal na kasulatan at pinamagatang Mabuting Balita. Ang Biblia o banal na kasulatan ay kinasihan ng Diyos at magagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagpapabulaan sa maling aral, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pag-aakay sa matuwid na pamumuhay. Tumingin kayo sa langit. Sino ang lumikha ng mga ito? Siya na isa-isang gumawa ng mga bituin at tinawag ang bawat isa sa kanyang pangalan. Hindi mo ba alam? Hindi mo pa ba narinig? Ang Panginoon ang walang hanggang Diyos, ang lumikha ng lahat ng bagay. Walang makatataros ng kanyang karunungan. Kanino mo maihahambing ang Diyos? Anong larawan ang pwede mong itulad sa Kanya? Ang Diyos na gumawa ng sanglibutan at lahat ng naroon, ang Siyang Panginoon ng langit at lupa. Hindi Siya tumatahan sa mga templong ginawa ng tao. Hindi Siya nangangailangan ng anuman kaya Siya pinaglilingkuran ng tao sapagkat Siya ang nagbigay ng buhay, hininga, at ng lahat ng bagay sa sangkatauhan. Yamang tayo'y mga anak ng Diyos, huwag nating akalain na Siya ay tulad ng larawang ginto, pilak o bato na pawang likhang isip at kamay ng tao. Nang pasimulay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, ang lahat ng bagay ay ginawa ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang liwanag at dilim. Ginawa niya ang lupa at karagatan. Ang mga damo at punong kahoy na nabubuhay sa lupa. Ginawa niyang tanglaw ang araw sa daigdig at ang buwan na nagbibigay liwanag kung gabi. Ginawa rin niya ang mga bituin. Lumikha ang Diyos ng iba't ibang uri ng hayop na maamo at iba pang gumagapang sa lupa ayon sa kaniyang uri. Pagkatapos likhain ang lahat ng mga ito, nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan ito at naging buhay na kaluluwa. Ang tao ay kaniyang minamahal na anak. Dagdag dito, ang tao'y binigyan ng Diyos ng masaganang biyaya at kasiyahan. Subalit, sumuway ang tao laban sa Diyos. Mas pinili niyang hindi sambahin ang Diyos o sumunod sa kanyang salita. Walang matuwid, wala kahit isa. Ang lahat ay lumiko ng landas at nagpakasama. Hindi nila alam ang landas ng kapayapaan dahil tinalikuran nila ang Diyos. Ang tao ay naging alipin ng lahat ng kasamaan, kabuktutan, kasakiman. Napuno sila ng pagkainggit at masasamang hangarin.
na humaling sa pagpatay, pagtatalo at pangdaraya. Sila'y masitsit, mapanirang puri, napupuot sa Diyos, walang pakundangan, mapagmataas, mayayabang, mapagkatha ng kasamaan, mga suwail sa mga magulang, walang puso at di marunong lumingap sa kapwa. Dahil sa mga kasalanang ito, ang lahat ng tao ay nakatakdang mamatay. Ayon sa batas ng Diyos, ang tao ay dapat hatulan at magdusa ng walang hanggan sa impyerno. Subalit, labis ang pag-ibig ng Diyos sa tao, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang anak ng Diyos na si Jesus ay nagkatawang tao at isinilang sa Bethlehem na bayan ng Israel. Patuloy na lumaki si Jesus. Umunlad ang kanyang karunungan at kinalugda ng Diyos at mga tao. Nang mga 30 taong gulang si Jesus, siya'y nagsimulang mangaral. Nangaral siya sa may ilog Jordan at sa mga bayan ng Galilea. Sinabi niya, "Pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit ng maghari ang Diyos at maniwala kayo sa mensahe ng Diyos." Saan man siya pumunta ay maraming tao ang sumusunod upang makinig sa kanyang mga turo. Ang sabi niya, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinatulang maparusahan ang nananampalataya, ngunit hinatulan niyang parusahan ang hindi mananampalataya sa kanya. Pinagaling din ni Jesus ang mga tao sa lahat ng sakit at karamdaman. Saan man siya magpunta, dinadala sa kanya ang lahat ng may sakit at pinahihirapan ng iba't ibang karamdaman. Mga inaalihan ng demonyo, mga himatayin, mga paralitiko, silang lahat ay kanyang pinagaling. Isang araw, si Jesus at ang kanyang mga alagad at marami pang iba ay umalis sa Jericho. May naraanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Nang marinig niyang naroon si Jesus, siya ay sumigaw. Jesus! Jesus! Anak ni David! Maawa ka sa akin! Anong gusto mong gawin ko sa iyo? Gusto kong makakita. Makakakita ka. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Nakakakita na ako. Nakakakita na ako. Nakakakita na ako. Agad siyang nakakita at sumunod kay Jesus sa daan. Isang araw, si Jesus ay sumakay ng bangka kasama ang kaniyang mga alagad upang tumawid sa lawa ng Galilea. Bumugso ang isang malaking unos. Subalit si Jesus ay natutulog sa bangka.
nasaan ang pananalig niyo? Isang araw, dumating naman ang isang lalaki na nagngangalang Jairo. Siya ay lumapit kay Jesus at nagmakaawa. Jesus! Jesus! Nakikiusap ako! Iligtas po ninyo ang aking anak! Ginoo, maawa ka! 20 taong gulang pa lamang siya at naghihingalo! Ginoo, sumama ka sa akin! Jairo, ikinalulungkot ko! Jesus! Sabayin na ang iyong anak! Huwag mo nang abalahin ang guro! Huwag ka matakot! Manalig ka at siya kagaling! Pumunta si Jesus at ang alagad niya sa bahay ni Jairo. Pinalabas niya ang lahat maliban sa ama't ina ng bata at sa 3 alagad at sila'y pumasok sa kinaroroonan ng bata. Maraming mga tao ang naniwala kay Jesus dahil sa mga himala. Talagang naniwala sila na siya ang anak ng Diyos, ang tagapagligtas ng buong sanlibutan. Subalit, galit na galit kay Jesus ang mga Pariseo at mga pinuno ng relihiyon. Nagpulong-pulong sila sa bahay ng punong saserdote at nagplanong patayin si Jesus. Isang gabi, pumunta si Jesus at kanyang mga alagad sa bundok ng olivo gaya ng madalas niyang gawin. Ang punong saserdote at mga pinuno ng mga relihiyon at ilang mga opisyales at mga sundalo ay dumating na may daladalang sulo, lampara at mga armas. Dinakip nila si Jesus at siya'y inilayo. Parang kung sino! Sinong pumalo sa'yo? Hulaan mo! Hulaan mo! Dinala siya sa pulong ng punong saserdote, eskriba at mga matatanda. Naghanap sila ng katibayan laban kay Jesus upang mapatawan siya ng hatol na kamatayan. Subalit, nanatiling tahimik si Jesus. Maraming bulaang testigo ang pumunta sa harapan at pinagbintangan si Jesus, ngunit wala silang maipakitang katibayan o pruweba. Ikaw ba ang anak ng Diyos? Sinabi mo nga kung ano. Nilabas tangan niya ang Diyos! Dapat siyang mamatay! Patayin siya! At siya'y dinala sa palasyo ni Gobernador Pilato. Walang sala ang taong ito upang mamatay. Kaya't ipahagupit ko na lamang siya at pagkatapos ay palalayain ko. Ipako siya sa krus! Ipako siya sa krus!
Hagupitin siya. Subalit, pinagsusulsulan ng mga eskriba ang mga tao para ipabitay ni Pilato si Jesus. Sila'y sumigaw. Alam ni Pilato na pagkaingit lamang ng mga pinuno ng relihiyon ang dahilan kung bakit nila dinakip si Jesus. Subalit, natatakot siyang mag-aklas ang mga tao, kaya't pumayag siya sa kanilang isinisigaw at ipinaubaya sa kanila ang pagbitay kay Jesus. Inilayo nila si Jesus papalabas ng Jerusalem sa lugar na kung tawagin ay Bungo. Ipinako siya doon kasabay ng 2 salarin sa magkabilang tabi niya. Nanalangin si Jesus. Patawarin mo sila, Ama. Pagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Nagligtas siya ng iba. Iligtas naman niya ang kanyang sarili. Oo, kung ikaw ang Mesiyas, bumaba ka sa krus at iligtas mo ang iyong sarili! Thank you.
Mga alas tres na ng hapon, sumigaw si Jesus ng malakas. Ama! Nasa mga kamay mo ang aking espiritu. Pagsapit ng gabi, may isang eskribang nagngangalang Jose na taga Arimatea ang lumapit kay Gobernador Pilato at humingi ng pahintulot na kunin ang bangkay ni Jesus. Naniniwala siya kay Jesus ng palihim. Ibinaba nila ang bangkay ni Jesus. Binalot ng kayong lino gaya ng kaugalian at inilibing sa malapit na batong libingan. Isang malaking bato ang ipinangtakip sa butas nito. Walang kasalanang ginawa si Jesus. Sa kaniyang bibig ay niwalang kaunting kasinungalingan. Ang kasalanan natin ay kaniyang pinasan at siya'y namatay upang mailigtas tayo sa impyerno, upang maibalik tayo sa Diyos. At ngayon, sino man ang magsisisi at mananampalataya kay Jesus ay mapapatawad sa kaniyang mga kasalanan at makatatanggap ng buhay na walang hanggan. Plano ng Diyos na ibigay ni Jesus ang kaniyang buhay upang tayo'y maibalik sa Diyos. Sa ikatlong araw mula nang maipako si Jesus sa krus, mag-uumaga ng Linggo, ang ilang kababaihan ay nagtungo sa pinaglibingan ni Jesus. Subalit nang makarating sila doon, ay nakita nilang naigulong na ang batong ipinangtakip sa butas ng libingan at wala na ang bangkay ni Jesus. Samantalang naguguluhan ang mga isip nila tungkol dito, nakita nila ang dalawang lalaking nakasisilaw ang damit at ito ang kanilang sinabi. Bakit niyo hinahanap ang buhay sa gitna ng mga patay? Wala siya rito. Siya'y muling nabuhay. Tandaan ninyo ang sinabi niya sa inyo sa Galilea. Ang anak ng tao ay ibibigay sa kamay ng mga makasalanan, ipapako sa krus, at muling mabubuhay sa ikatlong araw. Dali-dali silang umalis ng libingan. Pinagharian sila ng magkahalong takot at galak at patakbong nagpunta sa mga alagad upang ibalita ang nangyari. Nang isalaysay nila ang nangyari, ang mga sinabi nila'y kahibangan lamang para sa mga lalaki. Samantalang pinag-uusap-usapan nila ang mga ito, biglang nagpakita si Jesus sa kanila at nagsalita. Sumayin niyo ang kapayapaan. Bakit kayo malungkot? Bakit kayo nag-aalinlangan? Tingnan nyo ang mga kamay at mga paa ko. Ako nga ito. Hawakan nyo. Ang multo'y walang laman at buto, ngunit ako'y mayroon. Ito ang sinabi ko sa inyo nang ako'y kasama pa ninyo. Na ang lahat ng nasulat patungkol sa akin sa aklat ni Moises na mga propeta at na mga salmo ay kailangan matupad. Ang mga alagad ay punong-puno ng pagkamangha at galak. At inutos niya sa kanyang mga alagad, humayo kayo sa buong sanglibutan at ipangaral sa lahat ng mga tao ang mabuting balita. Ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas mula sa impyerno. Subalit,
ang hindi sumampalataya ay mapaparusahan ng Diyos ng walang hanggan sa kanyang kasalanan. Sa loob ng 40 araw ng muling pagkabuhay ni Jesus, maraming beses siyang nagpakita sa kaniyang mga alagad upang patunayan sa kanila na siya'y buhay. At nagturo din siya tungkol sa paghahari ng Diyos. Pagkatapos ng 40 araw, isinama sila ni Jesus sa labas ng lungsod. Itinaas niya ang kaniyang mga kamay at pinagpala sila. Samantalang iginagawad niya ang mga ito, siya na may lumalayo pataas sa langit. Samantalang sila'y nakatingin sa kanya, siya ay natakpan ng ulat. Sa ngayon ay nabubuhay si Jesus sa langit. Subalit isang araw ay magbabalik siyang muli sa katapusan ng mundo. Lilitaw sa langit ang tanda ng anak ng tao. Mananangis ang lahat ng bansa. Makikita nila ang anak ng tao na nasa alapaap. Dumarating na may dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Darating si Jesus upang hukuman ang lahat ng tao. Sa araw na iyon, ang mga tao ay mananangis sa kanilang kasalanan, subalit huli na ang lahat. Walang sino man ang nakaaalam kung kailan magbabalik si Jesus. Ang araw na iyon ay darating ng di inaasahan na parang isang magnanakaw. Sa araw na iyon, ang kalangitan ay biglang mapaparam na may nakapangingilabot na ugong. Ang mga elemento ay sisirain ng apoy. Ang daigdig at ang lahat ay matutupo. Ang lahat ng patay ay bubuhaying muli at kasama ng mga buhay ay tatayo sa harapan ng trono ng Diyos. Maging dakila at maging hamak, ang lahat ay hahatulan ayon sa kaniyang mga gawa na nakasulat sa mga aklat. Ang salapi, ginto at pilak ay hindi makapagliligtas sa kanila sa araw ng puot ng Diyos. Ang mga duwag at hindi naniniwala kay Jesus, ang mga mahahalay, ang mga mamamatay tao, ang mapakiapid, ang mga mangkukulam o salamangkero, ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan at mga sinungaling, ang kanilang patutunguhan ay dagat-dagatang apoy na nagbabagang asupre. Ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay tatapon sa dagat-dagatang apoy. Ang apoy ay hindi namamatay. Ang impyerno ay lugar ng walang hanggang pagdurusa na inihanda para sa Diablo at kaniyang mga anghel. Sa makatuwid, katakutan natin ang Diyos na may kapangyarihang puksain ang katawan at kaluluwa sa impyerno. Subalit, ang pumiling manampalataya kay Jesucristo ay pinatawad na sa kanilang mga kasalanan at malinis na sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Sila ay papasok sa walang hanggang kaluwalhatian sa langit. Ang mga tao ay mananahang kasama ng Diyos at mismo ang Diyos ay mananahan sa piling ng mga tao. Wala ng kamatayan, wala ng sakit,
Wala ng paghihirap o pagkahapis dahil ang lahat ng bagay ay mababago na at ang nakaraan ay mapapawi magpakailanman. Hindi nakita ng mata o narinig ng tainga o pumasok man sa puso ng tao ang lahat ng inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Kung magpapakumbaba ka at mananalangin sa Diyos, mananampalataya at tatanggapin si Jesus, diringgin ka ng Diyos at patatawarin ka sa iyong mga kasalanan. Nalalaman ng Diyos ang iyong mga iniisip. Halina't hanapin ng Diyos habang may panahon pa. Tawagan mo siya habang hindi pa huli ang lahat. Ang makakasalanay ay dapat talikuran at iwan ang kaniyang isip na makasalanan. Mahahabag ang Diyos sa kanya at malayang magpapatawa. Ang lahat ng mananampalataya kay Jesucristo ay may buhay na walang hanggan.